Ito yung kilawin na ginawa ni paring Diryo. Sarap. Sayo ka nga. Isang pa. Yeah. Yeah, no. Yahoo! Pakita mo yung luto niya. Yung luto niya. Pakita mo yung luto niya. Wala sa oras eh. Kalabarkad. Ilapit mo yung luto niya. Ito po ang sinabawang talaba. Yan, sinabawang talaba daw. Sabi ni paring Eugene. Yun, what's up mga kalabarkada. Bali, magandang araw sa inyong lahat. Bali, alis tayo ngayon. Pupunta tayo dun sa tabing dagat. Bali, nagkayayaan kasi kami na kumuha ng talaba. Bali, si paring Diryo, si paring at saka si Patsyot, yun yung mga kakasama natin. Pero dadaanan natin sila paring Nico, sakaling sasama sila. Tapos si paring Malinay naman, dadaanan din ni paring Diryo. Kagigising lang. Ito, gala na naman mga ludi, mga kalabarkada. Yeah. Bali, tayo naman mga kalabarkada, dadaan tayo dun sa Ibre. Bibili tayo ng paper plate, saka bili na rin siguro tayo ng Coke, inumin natin. Kasi ang gagawin natin, kukuha tayo ng talaba doon, tapos doon na rin tayo magluluto. So what's up mga kalabarkads? Nagkayayaan na kukuha ng talaba eh. Uhuli tayo ngayon ng talaba mga kalabarkads. Sana mayroon. Bali si paring Patsyot na yung pupunta dun sa kanila paring Nico. Yayayain na sila paring Nico na sumama na kumuha ng talaba. Sana nga sumama si paring Nico. Tapos si paring Diryo naman, siya na yung magyaya sa kanila paring Malinay. Pero sigurado sasama yung mayon. So may backpack tayo. Bali may dala-dala tayong kanin. Yun, baon na tayo ng kanin mga kalabarkada. Eh, ang sabi nila doon na raw kami kakain. Masaya, exciting to. Dito na tayo sa may Ibre mga kalabarkada. Suot natin yung face mask natin para safety tayo. Ayun. Bali, bibili lang tayo dito ng paper plate saka Coke siguro para may inumin tayo doon. Tapos pagkatapos nating bumili, didiretso na siguro tayo doon sa kanila paring Nico. Paper plate. Grabe, biglaan to. Biglaan na nagyaya sila paring Diryo. Nakatulog pa ako kanina. Ginising lang nila ako. Eh, gawa ka nung may lutuan kasi ako na portable na lutuan. Yung ginagamit ko minsan na pinagpapainitan ng kanin. Kaya yun. Bali ito siguro. And paper plate, ayan na. Mga paper plate, paper cup. Bili na rin tayo ng baso. Babayaran lang natin itong mga pinamili natin mga kalabarkada. Tapos pupunta na tayo sa kanila paring Nico. Kita-kits na lang tayo doon. So ayun mga kalabarkada, nakalis na tayo doon sa bahay nila paring Nico. Bali, dadaan lang muna tayo dun sa Family Mart. Magbabayad lang daw ng in-order na lang flashlight. Bali nag-order pala ng flashlight si
si Patchot. Yan. Bali, sumama rin si paring Nico. Ay, ulan pa. Bali, nandito na tayo sa may Family Mart mga kalabarkad. Bali, magbabayad lang sila paring Nico sa kasi paring Patchot nung sa flashlight na in-order nila. Ito naman yung makakasama natin na. Yeah, boy. Ang layo pala dito. Ang layo. Malayo, kaya babalik na tayo. Uwi na kami. Dahil lang sa talaba. Talaba lang, mahirap na kukunin. Kasi ang layo. Grabe, mainit. Grabe yung init. Umuulan pa naman na. Ito pala yung in-unbox natin na bike mga kalabarkada. Yan. Yung nag-unboxing tayo ng bike. Pasok ka doon. Anong update natin dyan sa bike mo? Good performance. Good performance. Yan na. Lakas din yan. Umakyat din yan ng langit. Ito, yung daanan niya, yung baghari. Umakyat ng langit pero pag bumaba yan, impyerno naman. Ang pupuntahan pala nating spot, saan yung spot natin? Marinyot? Marinyot. O yun, sa Marinyot, yung pinuntahan natin na nag-ilaw tayo na kunti lang nahuli natin. Kita-kits na lang tayo dun mga kalabarkada. So ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa may Marinyot. Ito yung pinag-ilawan namin ni paring Nico na medyo maraming danggit. Ayan, dun kami nagpupunta, yung babatuhan dun. Yun, yung babatuhan dyan. Yun kami nagpupunta. Hanggang doon, palikok pa doon. What's up mga kalabarkad? Ayun, nakarating na tayo. Pinapawisan ako mga kalabarkad. Grabe ang init. Bali, dito pala tayo mangunguha ng talaba mga kalabarkada. Yan, makikita na natin to na maliwanag yung pinag-iilawan natin. Hindi na puro madilim yung makikita nyo. Yan. Yeah, bakasyon na! Unang araw ng bakasyon to mga kalabarkada. No? Bali, ang pakay natin dito mga kalabarkada is manguha tayo ng talaba. Ayun o. Tayo bando, dito tayo sa nahan. Ito. Ganyan. Dito tayo sa nahan. Dito tayo doon. Oh. Bali, dun pa kami pupunta mga kalabarkada dun. Dun pa sa pusto na yun. Dun. Bali, may dala-dala kaming kanin. Lutuan. Tapos, suka. Suka talaga eh. Suka. Tapos, luya, saka sibuyas. Yun. Magtukan tayo ng kinilaw na talaba. Sariwang talaba, yun ang masarap eh. Nadaryo. Grabe yung babatuhan, no? Grabe, ganyan yung mga talaba na inaapakan namin mga kalabarkada. Kaya ito, nagpun kami ng tsinelas talaga. Yan yung nakakasugat sa amin eh. Grabe, ang daming nangunguha ng talaba oh. Oh, ang daming pinagkunan. Mahilig din kasi sa talaba yung mga Hapon. Grabe yung mga formation ng inakit namin, no? Yan, inakit namin yan pag malalim yung tubig. Yan na may mingit. Ayan, mga talabaan na to. Oh, dami nang nanguha. Grabe. Dami nang nanguha. So, dito na tayo sa spot natin mga kalabarkada. Ayan o, balalaki o. Yan. Ano kukunin natin? O yan, balalaki. Yan pa o. Yan mga kalabarkada o, mga talaba. Yan.
Dapat kasi pinaalala mo yung kutsilyo para dun sa bahay. Wala pala ko dito eh. Sabi mo, dala mo. Kala ko dala-dala ko. Marami na pa Sakahan naman. na natin ang tira. Marami pa naman, oh. Anong gagawin natin? Kakain tayo. Walang yaka. Init kayo ng tubig. Nangunguha na sa parang dito ng talaba. Tingnan nyo, tingnan nyo. Laki to. Malak nga. Talaba. Wow. Sarap. Yan, laki. Ano, marami na na siyang nakuli. May kuwan pa doon? Nang dito ba? Kutsara doon. Hindi. Ano pa magaw? Kutsara meron? Wala, isa lang yun. Sandok, pangano ko yun. Kutsara rin na. Tapos ito. Yan. Talaba. Ito, may kuwan pa. Kanina, Ano ba, guys, oh? nag-chat-chat ka pala kanina sa akin, Laverne. Pag tumawag ka, Oo. ay hindi nakalagin yung ano ko eh. Ay, hindi nakalagin? Yung ano ko. Buk. Oh, malaki. Matalsikan yan, ha? Itatikik mo na. Matigas pa yata, akin na. Ano yun natin? Sikwatin natin. Ayun, nadala. Di, lagyan natin sa sakot. May kasurula dyan. Ay, Buo na lang kaya dong. ganito na lang palang tirahin natin. Oo. Kung Buo mo na lang. makuha ng ano, buo. Ay, kung makuha ng ano lang, okay lang din. Ikon na lang natin yan. Ah. Ganyan na, ipakuluan na lang. Bakit may mga ano sa loob yan, Laverne? Kinain. Kinain, buhay. Oo. Kinain yan. Yun na, may mga crabs pang maliliit oh. Bakit Dito ikaw? yan. Ikaw, dito Nico, mga malaki puro. No? Puro mga malaki. Kaso lang di kaya sa... Saan yung kasurula kanina, Dok? Yan guys, oh. Mga talaba. Hindi mo dala yung kasurula? Nandun, Yan guys, oh. nandun. Yan ang talaba guys. Yan. Prepare mo na yan. Bali, kukunin natin yung kasurula mga kalabrikada. Yan ang talaba. Bali, may dala tayong suka. Tsaga na ako Suka. mag-vlog guys. Kasi 1K na ako eh. Yan, tsagaan ko na. Dito natin nalagay yung mga nakuha. Tsagaan ko na Ito, guys. lagay mo dito, Dok. Yan. Ano ganyan? Pakuluan na lang natin. Yung kanya? may sabaw, pakluan lang. Tapos, simpla. No, Idin. Lumipat. Lumipat na ibang binyo. Lumipat. Ay, dumating. Ayan o. Ba't nandito yan? May dumating na kalaban mga guys. Binugbog yata yan. Binubugbog ata yan ni... Alam mo dong. Uy. Ang maganda kasi nito, Laverne, yung alam mo yung paniktik sa pag-welding, yung nakagano na parang Oo. angkla, yun ang magandang pang ano nito. Sarap ba yan? Dapat yun ang naggawa tayo niyan doon sa ano eh. Sa trabaho. Kaya nga. Gumawa sana tayo doon. Ugat ka pa. Tahong daw. Maraming tahong daw. Kaya talaga to si... Bali, may dumating pala tayong bisita. Ayan si paring Eugene. Ano man tani balita, kailan ka lilipat? Wakara na, inode. Kalilag na. Grabe. Nihong gumay na. Tinuturuan ka talaga ng sinsi mo. Bali, naiwan natin yung kutsilyo. Kaya ito. Si paring Nico yung taga-tik-tik. Ako na lang yung taga-kuha. Para tayo nagtatrabaho sa barko ah. Tik-tik kalawang. Ayun lang, hindi ko naman nasubukan.
Kalabarkad. Alam mo naman yung kasama natin mga vlogger. Paring Joaquin. Paring Jason. Yan. Kasamahan din natin sa bahay. Pagbiro. Dong. Lumalapit to, hindi pa nang... Ala, grabe. Bilis, oh. Bilis. Grabe talaga yan. Nalatahan na raw kung anong lasa ng talaba. Yung dapat. Brad, tira na yung kasama nyo dito. Oh. Grabe talaga. Akala ko ba? Akala ko ba sila mga kasama mo? Ba't may bato yan? Dito ka. Labern, kunin mo na yan, oh. Marami na. Oh. Kaya nga, hindi nakuha na. Walang niya tong taong to. Andun yung mga kasamahan niya. Dito nagpunta sa amin. Di tayo makahuli nito. Lako. Naku, ubuhin. Uy, dire. Mamaya na, sabay-sabay Dire. na. Dong. Ayun o, ang lalaki o. Sakit kamay ko dyan. Saan? Alam mo? Tirahin natin yan. Tayo na makahuli. Dito kayo dyan para may kausap kami. Ayan, oh. Laki. So what's up mga kalabarkad? Ikaw taga ano ng bato yun? Buka ka ng bato yun. Tayo ng bato yan. Gaganyan mo tapos kukunin ko ng kuwan. Kutsara. Buklasin mo ng buklasin dong. Tapos ako na lang magpas. Ay, Ang bahaw na. Ay, lalo. Kilawin para tayo. Paano yun? Wala kaming ano. Yan. Yan. Gandaan lang. Gandaan lang. Dito na tumulong eh. Iniwan na yung mga kasama natin. Iniwan nung si Brad sa area. Ayan o. Paghirapan mo, naku. Mga talaba, mga kalabarkad sa. Bali, kukuha na lang tayo ng ilalaga natin. Pagkatapos sa ating makakuha ng lalaga, magluluto na tayo. Nanagdagan pa kami ng palamunin, no? Yan pala mga kalabarkad, si paring Eugene. Yan, mabait na tao yan, nauutusan mo lagi. Huwag lang tupakin. Pero dapat yan, pag inutusan mo yan, kailangan mong gasolinahan. Ang gasolinahan yan, isang kaban na bigas. Wala ko ngayon ng gasolina yan. Hindi mo yan mautusan pag hindi mo yan pinapakain. Ayun o, Labern. Labern. Yan o. Ano mo yun? Nakahanap tayo malalaki. Yun. Uy. Ha? Ano ba yun? Malaki o. Matitino yan. So ayun mga kalabarkada, bali pupunta tayo doon. Magluluto na tayo. Uy, ito pa o. Na, Ano? Labern. Nagkukuha na si paring Dario. Uy, mag-angat tayo dito ng Naghihiwa isang na. bato. Yung isang bato na marami, mag-angat tayo tapos lutuin natin doon. Oh, pwede rin. Oo, kasi maraming lagay, maraming ano naman. Oh, kaya nga. Yung So isang ayun bato. mga kalabarkada. Magluluto muna tayo. Angatin natin. Bali ito na yung papakuluan na natin mga kalabarkads. Yung talaba. Tapos yung nandun kay Dario, kay paring Dario, ayun. Yung ginagawa nila doon. Yun yung parang yung kilawin. Tignan natin yung ginagawa ni paring Dario. Nagbaon din, bigay din ako ng ng pepino. Yan. Yan. Yan na yung ginagawa ni paring Dario. Baby wow. Nanggit mo ba pangalan ko? Baby wow. Wow. Yan mga kalabarkads na ikukan na lang natin to. Antayin na lang natin maluto to. Tamang-tama, kakain na tayo mamaya. Yan, sayo ka nga. Isang pa. Yeah. Yan o. Yahoo! Pakita mo yung luto niya. Yung luto niya. Pakita mo yung luto niya. Napasay lang wala sa oras eh. Kalabarkad. Ilapit mo yung luto Ito niya. po ang sinabawang talaba.
Ayan, sinabawang talaba daw, sabi ni paring Eugene. Bali, nandito kami sa silong ng kahoy mga kalabrikada. Pero malapit pa rin kami sa dagat. Ayan, oh. Hindi pa kami nakakaluto, pero binabanatan na yung cook. Wala na kaming inom. Hindi pa kami nakakaluto. Sabi mga punong kahoy mga kalabrikada. Ayan, oh. Huwag muna tayo, Jeng. Bali bundok to. Maya na. Hindi na muna tayo. Maya muna. So, antayin lang natin talaga makaluto tayo mga kalabrikada. Tapos Diba, may ganito. kakain na. Gutom na ako. Pwede may iwan. Ito yung kilawin na ginawa ni paring Jerry, oh. Sarap. Ayun mga kalabrikada, luto na yung ating pan natin, oh. Kilawin na talaba, saka yung pan, kakain na. Kain na tayo. Sarap. Dimayo din. Sarap. Dito tayo dito. Nagutom pa sana doon. Buti. Pinili mo yung daan na matuwid. Ito ba na yun? Makikita tayo ng kamera. Kain tayo mga kalabrikada. Kilawin saka nilagang talaba. Nilagang bato. Yun. Pag may nilaga, ay pag may tiyaga, may nilaga, di ba? Yan. Saka pag may tiyaga, may bisita. Pag may bisita, may bisita sa atin sa paring Eugene. Galing pa Sambales. Hindi pala bisita yan, bisita. Kain tayo mga kalabrikada. Ito. Sarap. Sama-sama tayo higit pa sama. Ano ba? Jeng. Huwag kang mahiya. Kumuha ka ng kanang tulong daw? Naguha ka kanang tulong? Kamay. Yung mahiya Jeng. Ito ang talagang to. Wala pala kayo pasok ng Sabado na. Wala. Bukas pasok May na. kanin pa pala ako. May baon pa. Bukas pasok na, di ba? Hanggang dito na lang mga kalabrikada yung video kong to. Sana nagustuhan nyo yung pangunguha namin ng talaba. Papaalam na tayo. Okay. Hanggang dito na lang. Ingat. God bless. At lagi natin katandaan. God is good all the time mga kalabrikada.